Hi, Ana. Hello DJ, good evening. Good evening sa iyo, mahal. Sige, kwentuhan mo na ako. Anong maipaglilingkod ko sa iyo, mahal, at napatawag po sa usapang LDR. May una po sa lahat, huwag po sana akong husgahan at wag po sana kayo alam ko po kayo, galit po kayo sa nakikipagrelasyon sa may asawa. Okay. Yun po ang problema ko. May karelasyon po ako, may asawa. Pareho kami dito nasa Hong Kong. Kaya ako, wala naman ho ako naihinging pera, ni piso, hindi ho siya nagbibigay. Ako pa nga po yung lahat po ng kailangan niya, pag-aalaga, pag-asikaso, pagluluto, ginagawa ko. Hindi ko alam siguro hindi ko alam yung salitang pagmamahal or mahina lang talaga ako at hindi ako makapag-desisyon para sa sarili ko. May time mo na nag-aaway kami. Kasalanan niya man o hindi. Hindi niya ako tinatawagan. Pag nag-away ho kami ng Monday, 7 days ho siyang hindi tatawag. Ako po ang pumunta sa kanya. Pagdating no, ganun to na yan. Isang buwan, ganun. Ako lang po laging pumupunta. Pag pumupunta po yung asawa niya dito or pumunta siya ng Pilipinas, isang buwan ho siya dito or doon, hindi rin po siya tumatawag sa akin. Tapos madami pong piling na huwag kang tatawag. Lahat dinidelete niya lang yung application na kung saan kami nag-uusap. Ang hirap lang po kasi kung hindi ko alam kung tinatanong ko naman siya kung mahal niya ako. Sabi niya, oo, mahal niya daw ako. Pero ba't ganun hindi ko maramdaman? Alam ko naman po na alam ko masama ho ito. Kaya lang, hindi ko mapit lang kasi hindi ko alam kung bakit. Kahit alam ko yung trato niya sa akin, sinasabi niya naman sa akin na dito lang daw ho to. Alam ko naman po yun. Nahihirapan lang po kasi ako kasi hindi ko alam kung paano iiwasan, kung paano. Tulad ho ngayon, pupunta po yung asawa niya, pupunta po siya sa Pilipinas, isang buwan ho siyang doon, tapos hindi ho siya tatawag na naman ulit. Okay, ikaw ba? May pamilya ka ba? May asawa? May anak? May anak po pero wala pong asawa. Okay, tas yung anak mo, mga ilang taon na yan, Ana? Malalaki na po, 18, 17. 18, 17. May babae at lalaki. Opo. Oh. Tapos, sila ba alam nila yung nangyayari sa'yo? Hindi. Hindi ko po sinasabi sa kanila. Okay, so ikaw lang nakakaalam ng pinagdadaanan mo. And obviously, even you don't want to stop whatever it is na meron kayong dalawa. Obviously kasi hulog na hulog ka sa taong to eh. So hindi mo kaya idisiplina yung sarili mo to move away or to distance yourself from this guy. Even though wala ka napapala sa kanya, even though hindi kanya kayang panindigan, even though walang pupuntahan yung relationship ninyo kasi obviously hindi ka naman niya kayang piliin over the wife. Kumbaga, ikaw ay pang Hong Kong lang sa kanya. I'm so sorry to say, pero ikaw ay partner niya lang dyan sa Hong Kong to keep him busy, to keep him occupied, kahit papaano to give him his needs while wala yung asawa niya. Pero one thing is for sure na hindi mo kayang ibigay sa kanya. Yung pagmamahal na ibinigay sa kanya ng asawa niya. Kasi kung alam niya yung pagmamahal na binibigay mo sa kanya ay higit sa kayang ibigay sa kanya ng asawa niya, edi sana nakipaghiwalay na siya sa asawa niya at lumipat sa'yo. But then again, that's not the case. Asawa niya pa rin talaga yung gusto niya. Ngayon, Ana, yung nasabi mo na lahat ng kwento mo tungkol sa kanya, and obviously, he's not treating you as how we would want a man treat a woman. Anong problema? Ba't ka tumawag? Gusto ko lang alam kung gusto ko lang kung pagbalik niya po galing dito. Alam ko tatawag ko siya na naman sa akin. Kaya lang, hindi ko alam kung paano didisiplina yung sarili ko. Kung
Kasi hindi ko talaga kaya eh. Parang hindi ko alam kung saan magsisimula, kung paano. Kasi Start mo nahihirapan na. siguro by blocking the call. Yan siguro yung first way to stop whatever it is na meron kayo. Block the number. Block the call. Tapos, the moment na narinig mo yung boses niya, if ever he used another number to contact you, baba mo agad. Kapag chinat ka, kapag tinext ka, huwag kang mag-reply. Kaya ko po kayang gawin yun. Wala ka namang hindi kaya, kinokondisyon mo lang kasi yung utak mo na as if hindi mo kaya. Nabuhay ka nga, Ana, ng 39 years of your life, or sabihin na natin 37 years of your life nang hindi nag-e-exist si kuya Nakabuo ka nga ng 2 anak nang hindi nag-e-exist si kuya. Nandiyan ka nga sa Hong Kong nagtatrabaho at nagbibigay ng magandang bukas para sa mga anak mo nang hindi mo kinakailangan si kuya. Then bakit mo ko-questionin yung abilidad mo ngayon nang dahil lang sa kanya? Nakaramdam ko ang hina-hina ko. No. That's all in your head. You have to stop putting those words in your head. Ikaw lang nagsasabi niyan Wala namang ibang nagsasabi niyan Actually, if there's one more person na nakakaalam niya na ang hina mo, ay siya. And he's using it against you. He's using it to his own advantage kasi lahat ng pangangailangan niya nakukuha niya from you dyan sa Hong Kong. But then again, isipin mo na lang, Ana, you have a daughter. May anak kang babae. Would you want her to be treated like that? Gusto mo ba na tratuhin siya ng ganyan ng lalaki? Hindi po ay maranasan ay naranasan. Gusto mo ba siyang maging kabet? Hindi rin. Gusto mo ba siyang lokohin ng ibang lalaki if ever siya ay makakapag-asawa? Hindi rin po. Kasi ang hirap po. Then don't do that. You are the only example meron ng mga anak mo. Ikaw lang ang natatanging tao tinitingala nila ngayon. Ikaw yung simbolo ng strong na babae sa kanila. Even if you don't see it yourself, even if hindi mo nakikita yun sa sarili mo, para sa kanila, ikaw yung isa sa pinakamatatag na babaeng kilala nila. There's no woman stronger than you para sa kanila. Ikaw lang yung nakakakita sa sarili mo bilang mahina. Pero sa mata ng mga batang yon, ikaw ang pinakamatatag. Ikaw ang pinakamalakas. Ikaw yung the best nanay na meron sila. You just... Nakukonfuse lang po ako. Kasi tinatanong, Lakas mo ng konti, Ana. Wala na akong marinig. tinatanong ko sa sarili ko kung... Lakas mo pa, Ana. Tinatanong ko sa sarili ko kung minahal niya po ba. No, he did not. Let me answer that question for you. No, he did not loved you. He used you, Ana. In Tagalog, ginamit ka niya. I'm so sorry to break it to you, love. Pero yung sinasabi mong pagmamahal mula sa kanya, pwedeng yung pagmamahal mula sa iyo, yan, valid na love yan. Totoong pagmamahal yan. Kasi regardless if ginagago ka na, nananatili ka pa sa kanya. Despite everybody's opinion about your relationship about him or your relationship with him, rather, mas pinipili mo pa rin manatili sa tabi niya kasi nga mahal mo siya. Pero kung ang question ay kung mahal ka ba niya, that's a definite and resounding no. Capital pa, naka-caps lock to. No. Kasi kung mahal ka niyan, Ana, hindi ka niya gagamitin ng ganyan. Kung mahal ka talaga niya, sana nararamdaman niya half ng nararamdaman mo ngayon. Na tipong parang I had the right love sa wrong time, meron akong tamang pagmamahal pero mali ang panahon. Hindi niya yung nararamdaman Para sa kanya, meron siyang babae sa Hong Kong, meron din siyang babae sa Manila or sa Pilipinas. Yun ang thinking niya, yun ang mentality niya. So don't ask yourself absurd questions, ridiculous questions just because you want to make yourself feel good about this situation. Kasi sa totoo lang, Ana, there's nothing good in this situation, mahal. Kahit paikot-ikutin ko yung programa ko to make you feel better, I cannot. Wala kasing maganda sa sitwasyon mo ngayon
There's no chance for a happy ending. Hindi nga siya nagpapaasa eh. He's telling you, frankly, upfront, na there's no way na ipagpapalit ko yung asawa ko sa'yo. Na hanggang dito ka lang sa Hong Kong. Pag uwi ko sa Pilipinas, I won't even risk contacting you. I won't even risk sending a message to you kasi I don't want to hurt my wife. That's how frank he was to you about how you are para sa kanya. So stop, love. Okay po, DJ. I know it. Nagkatawa ko po I know it. I know na nahihirapan ka kasi feeling mo nga weak ka eh. Feeling mo nga kahinaan mo kasi siya eh. Feeling mo kung ikaw si Superman, siya yung kryptonite mo. But I'm telling you, Anna, he is not your kryptonite. Your kids are your kryptonite. Just imagine. You don't want them to feel half of what you are feeling right now. Kasi if you'll continue on this road, yung karma hindi man mapunta sa'yo, baka mag-bounce back sa mga anak mo. And I know deep within you, Anna, na ano ka lang na rolled up ka lang on a very tricky situation, pero this was never your intention. Hurting anybody was never your intention. Ang makapanakit ay hindi mo gusto. I know within my heart you are a kind-hearted woman. I know within my heart na isa kang mabuting ina, maarugang ina, mapag-alagang ina, matiising ina. And of course, I know din na meron kang pangangailangan bilang isang tao. There are times that you feel so lonely, you feel so alone, na nagtatrabaho ka halos 24/7. Pero parang walang nagpapasaya sa'yo, walang nagbibigay ng meaning sa buhay mo. And this man came along, came into your life when you were vulnerable. Nung masyado kang mahina, gave you a purpose sa buhay niya, gave you a spot sa buhay niya. Kahit gaano yun kaliit, kahit gaano yun kakitid, yung posisyon na yun, you agreed to it. Kasi you wanna feel something. Kahit hindi man yun love, kahit hindi man yun kilig, you wanna feel like you belong to someone. I know may mga times na you have to fight that feeling kapag ikaw na lang mag-isa. Pero this is not the kind of belongingness you would wanna feel. Kasi this one is a fake one, Anna. There's a real feeling of belongingness out there. Meant for you. Huwag mong pagsiksikan yung sarili mo dito kasi dito may kahati ka, Anna. Hindi nga kahati to eh. May ibang nagmamay-ari sa kanya, Ana. Wala kang puwang sa kanya. Kumbaga, sa jeep na 10 ikaw yung uupong pang-11. Ganun lang yung feeling mo. Yung nakaupo ka, nagbayad ka para sa isang tao, pero ang nakaupo na puwet mo, gatiting lang. Konting talbog, laglag ka sa floor. That's how it feels like. Diyan sa posisyon mo ngayon, so do not stay in that position. You wait for the next ride. Kung saan maluwag, kung saan kasya ka. Yung hindi yung ipinagsisiksikan mo yung sarili mo kahit alam mo namang hindi uubra. Naintindihan mo ko, love? Apa. Don't ask people not to judge you. They won't. Pero don't ask people then to feel pity or kaawaan ka. Wag yun, love. You have to learn it from yourself. You have to find the strength from within. Sabi ko nga sa'yo you might not see it, hindi mo man to makita. Pero sa mata ng mga taong nakakakilala kay Ana, hindi si Anang kabit, si Ana mismo. Ikaw yung isa sa pinakamatatag na taong kilala nila. Biruin mo, having to raise 2 kids, both teenagers, single-handedly, nasa ibang bansa ka pa. OFW ka pa. Nagtatrabaho ka, nagsusumikap ka para dun sa 2 bata. That's something you can be proud of. At sa mata ng mga taong nakakakilala sa'yo, you are one heck of a strong woman. So don't you ever tell me na mahina ka kasi I don't believe you. You are a strong one, Ana. You just have to believe in it.
Kailangan mo lang paniwalaan na strong ako, matatag ako. You wanna see how? Papakita ko sa'yo. Naintindihan mo ko, Ana? Apa. Ngayon, let's try something. Sa pagbabalik ng programa natin, let's try something. This time around, actually pwede na ngayon eh. This time around, I want you to say goodbye. I want you to bid goodbye to this guy who used your weakness against you. Yung ginamit niya yung kahinaan mo laban sa'yo. Gusto kong magpaalam ka dito sa lalaking tong nakikiride sa lakas na meron si Ana. Nakikiride sa light na meron si Ana. Gusto ko magpaalam ka dito sa lalaking tong matagal nang tinakpan yung liwanag sa'yo. DJ, okay lang po bang gawin ko yan kapag alam ko sa sarili kong okay na ako, tatawagan ko kayo ulit? Nope. You have to do it today. That's the problem with you, Ana. You want to do everything the next day. Sakana, mayana, manyana habit. Wag. When you want to do something, you do it now. Kasi wala ka namang kailangang hantayin eh. Wala ka namang kailangang abangan. There's nothing more worth waiting for, Ana. Do not waste your time overthinking about something na already sold. Yung idea of moving on, matagal na dapat yung nabenta sa'yo, Ana eh. Pero pinapatagal mo kasi. Pinoprolong mo lang yung agony mo eh. So, let's try it today. You say goodbye. Sige pa. Sa'yo, mahal ko kung nakikinig ka. Sa pagkakataon, gagawin ko na yung alam kong tama. Kasi, ako lang din ang may nasasaktan. Ipagpe-pray ko na sana gabayan ako at makaya ko. Dumating man yung time na hindi ko ipagpe-pray na magtagpo tayo uli kasi alam kong may nagmamay-ari na sa inyo. Alam ko naman na wala kang kasalanan kasi ako ang may kasalanan ng lahat. Una pa lang sinabi mo na may asawa ka pero pinagpilitan ko sarili ko kasi mahal kita at alam na alam mo yun. Pero siguro hindi ako gagawin ko na kung ano para sa sarili ko. Sana magawa ko. Yun lang po. Walang sana dito, Ana. Walang sana magawa ko, if only magagawa ko. Gawin natin tong mantra every single day, gagawin ko to. I-format mo sa utak mo and you shall achieve it. Ilagay mo siya sa mentality mo na I will do it, I will do it, I will do it. Kasi kapag hindi mo finormat yung utak mo, Ana, nothing will ever happen. Kaya instead of saying, sana magawa ko, sasabihin natin, from this moment forward, gagawin ko. Sige nga, ikaw nga. Gagawin. Kaya ko to. Yawn. Diba, Ana? I mean, I know it's just a word, but it feels different when you say it. Kasi alam mong made up yung mind mo eh. Alam mong this time around, you have a direction. Meron kang gustong puntahan, meron kang gustong marating. And you shall get there. Makakarating ka doon. Basta wag mong sabihin yung salitang sana. Gawin mo siyang present tense, gagawin ko to. Or ginagawa ko na. Naiintindihan mo ko? Maraming salamat for calling my show. Sabi ko sa'yo, I'll never judge you. I'll help you. I'll never go beast mode on you. Kasi I know that's not what you need. Alam kong simula pa lang, alam mo na yung problema. Alam kong simula pa lang, tanggap mo na ikaw yung problema. That's why I don't go beast mode sa mga taong alam na meron silang kasalanan. So I don't do that, Ana. What I do is to push you. Kasi alam kong alam mo na eh. Ang kailangan mo lang konting usog, konting tulak, and you will go there. Okay? Thank you po. Maraming salamat, Ana, for calling my show, ha? Ingat ka lagi, love. Salamat. God
Salamat po. Bye-bye.